Hoy, hoy, hoy! It's Jekoy. Welcome back to my channel, and today is a very special episode because we have a special guest ba to? Special guest! Yay! Make a mark in the house! We are going to do the Dele Alli challenge. You heard of that? Never. Napakadali lang to. Actually, nung college ginagawa ko na yun, yung palang tawag doon, Dele Alli challenge. Sige, Sherry. Sino si Dele Alli? Malalaman mo mamaya. Let's go! Okay, Mark. Dele Alli challenge, napakadali lang nito. Dele Alli kasi is one of the players sa Tottenham sa UK. Okay. Football player sila. Tapos, nung nag-celebrate siya, dahil naka-goal siya, meron siyang ginawang hand gesture. Ito. Yan. Ikaw nga. Ay, yan na. Kuha mo na. Ayan. Galing, di ba? Sabi nila, pag ang IQ mo daw mataas, magagawa mo kagad yun. Di ba? Mark. Kung meron tayong dito. Kapusta naman sa mga fans mo? Saan? Hindi ko gets. Dele Alli, ito naman. Kaya mo yan. Hindi matwist yung kamay ko? Or yung Hindi. forearm? Hindi mo mabuti yung kamay ko Makasama naman po kayo kasi ang daming fans ni Makeup Mark na di-disappoint. A few moments later. Sa kabilang banda, tayo po ay maglalazada haul in a while. So, stay tuned lang habang pinifigure out si Mark. Mark, kaya ba within the day or... Sige, suma matuto. Oo naman. Tuturuan kita. Sige. Pakadali lang. Yun! Kala mo Parang ganito? Parang, ulit, tanggalin mo. Go. So, paano, Mark? Nox, na-gets mo na. Kaya tuturuan din natin siyempre yung mga audience natin kung paano. Una, you make an okay sign. Okay. Okay. And then, yung fingers mo, ibaba mo lahat. Lahat ng mga loose fingers. Wait. Hoy, hoy, hoy. Hoy. Ganyan. And then, flip it. Kapag then, hello. Again. Okay finger. Okay, finger. Okay hands. And then okay. And then, 3 fingers na loose. Baba. Then, flip it papunta sa'yo. Yeah. Alright. Good job, everyone. Make a mark. Yeah. Good job, everyone. Ano? Mark more. Mark more pala. Kala ko make a mark. Ang dami mo kasi yung YouTube naman. Batang passing challenge. Batang. Ikaw. Ganyan. Ayan, kuha mo. Ganyan. Mali. Yeah, ganito. Kala mo nga. Very good. Thank you so much, Mark. More in the house. Yeah.